tayo. Father, now to fly our Lord and Father, Amen. Kumain na at mamaya mag-aaral tayo, ha? Ay, okay na ba? Kumain ka na kumain. Thank you, Mami. Mami, tapos na ako. Kain muna natin yung araling panlipunan na module. Ito yung araling panlipunan na module. Oh. Ano pamagat niyan? Unang markahan. Module 7, panahon at kalamidad sa aking komunidad. Ano daw ang komunidad? Ito muna. Ano daw ang komunidad? Pag-aralan mo muna kung ano yung komunidad. Ang komunidad ay binubuo ng paaralan, pamilihan, sambahan, pook, libangan, sentrong pangkalusugan at mga panahanan na tulad ng nasa larawan. Mayroon din namang mga komunidad kung saan hindi lahat makikita ang mga ito. Ano yung mga yan? Ano to? Paaralan, pamilihan, Ito ay bahay, pamahalaan. bahay, pamahalaan, Ito ay mga bahay, bahayan. bahayan, Ito ay hospital, ito ay pook, libangan. libangan. O ngayon, may mga tanong dito. Sagutin mo yan, ha? Babalikan kita mamaya. Pagka nagawa mo na yan, i-check ko, ha? Pag may tanong ka, tatanungin mo lang ako, ha? Kukuhanin mo na yung notebook mo. Tsaka yung para doon ka maglalagay. Using divisibility rules for 3, 6, or 9 to find common factors. Divisible by 3. Sum of digits of the number is divisible by 3. Sum of digits of the number is divisible by 3. Hindi ko maintindihan. Itatanong ko na nga lang muna kay nanay. Nay, pwede po ba magtanong? May bago po kasi kami leksyon, hindi ko maintindihan. Ano saan ba yan, anak? Divisibility po. Divisibility. Divisibility rules. Ako, anak. Hindi ko siya maintindihan. Hindi kasi ako nakapagtapos ng pag-aaral. Pasensya ka na. Okay na po yun, Nay. Aaralin ko na lang po ulit. Ay, alam ko na. Ang mabuti pa, itanong mo sa tita mo. Opo nga, Nay. Sige. Sige, anak, itanong mo na sa kanya. Tita, may ginagawa po ba kayo? Bakit niya? May bago po kasi kaming leksyon, hindi ko po maintindihan. Sige, patingin niya. Lahat ba to? Opo. Sige, patayin ko lang to, ha? Okay ba? Ay, sige. Ganito lang yan. A few moments later. Oh, ayun, tapos mo na pala eh. Wow, ang galing, tita. Natapos natin lahat. Oh, ay naiintindihan mo ba naman bang lahat ng maigi? Opo naman, tita. Maraming salamat po. Buti na lang nandyan ka. Anytime.
article. Tawagan ko na nga lang si Teacher Mel para tulungan niya ako sagutin tong sagot ko na nahihirapan ako. Teacher, good afternoon po. Good afternoon po. Teacher Mel, nasa activity 1 na po ako. Okay. Label the book by writing the answers inside the box. Pero teacher, wala po sa pagpipilian ng author. Pero kasama siya sa ilalagay kong label. Ano po gagawin ko? Okay. Kung if you think that's the correct answer, ilagay mo na rin siya. Kahit wala siya sa pagpipilian. Ay, nilagay ko na nga lang po. Nalagay ko na po ang author. Sige, okay. alam ko po. Very good. Sige, alam ko po. Okay. Bye-bye po. Okay na? Opo. Okay, bye-bye. Thank you po.